Hello everyone! Our dish that I'll be cooking today is a chicken teriyaki, still a Japanese cuisine. Now I'm introducing the ingredients that we are going to use on how to cook a chicken teriyaki. Ito yung main ingredients niya. It's a Thai part chicken. Boneless na siya. May mabibili kayo sa market. Mas tender kasi siya. Pwede rin ng chicken breast, but this is better. Now, I'll be teaching you on how to make a teriyaki sauce. First step, tissue or brush, if you have brush. I-grilled lang natin siya. Itong vegetables natin. Yan. Kung may brush kayo, mas better. Pero okay lang din itong tissue yan. Basta malinis lang yung tissue ha, guys. So yan, ito na yung i-grilled natin na vegetable. Yung white onion, yung ginger, and garlic. I-smoke natin siya, guys, ha. Okay guys, so ito na yun. Ito na yung vegetable na gagamitin natin sa paggawa ng teriyaki sauce. Ayan. So, grilled na siya. I-smoke niya siya para lalabas yung aroma niya. Okay, so now, mag-proceed tayo sa paggawa ng sauce ng chicken teriyaki. Tapos, ilalagay na natin itong vegetable na grilled natin kanina. Ito yung magbibigay ng aroma sa teriyaki sauce. Yan. And guys, ngayon tatakpan natin. 30 minutes ha, para lumabas yung amoy niya, yung aroma niya. Sa Japan, pag kumakain sila ng chicken teriyaki, may laging side dish na scallion, at saka ng cabbage. Now, i-grilled natin siya. Natin ng a bit oil. So, ito na yung teriyaki sauce. Okay guys, so ito yung cabbage na isa-side dish natin mamaya sa ating chicken teriyaki. Yan. Kita nyo? Dapat manipis na manipis siya. Kaya ito na yung chicken teriyaki sauce natin. 30 minutes na. Lumabas na yung aroma ng mga nilagay natin na ingredients. Ayan. Nagdalagay ako dito ante. So, we're done with our chicken teriyaki sauce. Ito na yung chicken teriyaki sauce natin. Yan. So, tigman nyo lang ha. Okay naman yung lasa. Ngayon, lulutuin na natin yung chicken. Maglagay ako ng onting oil. Cornstarch. Huwag nyo masyadong ididiin. Hindi siya totally makukoated. Parang onti lang. Yan. Ganyan lang. Ganyan nyo lang siya. Yan. Lagyan natin. Okay? Very low lang yung fire niya. Okay, so low fire lang ang gagawin natin. Low fire. Slow cooking lang siya guys, ha? Takpan natin ha, para tender siya, para maluto siya, kahit na slow cooking lang. Okay guys, so ito na yung chicken natin. Yan, ito na yung chicken natin. Nag-golden brown na siya. The moment na nag-golden brown, ilagay na natin yung sauce na ginawa natin kanina, okay? I-reduce lang natin yung sauce ng chicken teriyaki. Yan, yan. Pag nilagay niyo yung sauce niya, 4 to 5 minutes lang. Then guys, as usual, i-toast natin yung sesame seeds natin. So, magpi-plating na tayo.